Hi guys, hello and welcome back to my channel. This is Chris from Simple Techie, and again guys, we have a new video for today. And sa video natin guys is papakita ko sa inyo kung paano natin i-restore itong 7-year-old very old device which came from LG. At simulan natin ang video na ito after this intro. Okay guys, so ito yung dinala sa akin na LG G3 para ipagawa. And actually, this is a very old device na nga. And pagdating sa mga old devices, medyo mahirap na talaga mga parts. Pero since kailangan natin restore ito, tingnan natin ano mga problema. So, ang una natin nakita dito is yung battery niya is very bulky na. Sobrang lobo na. It seems like it's going to explode. Yan. So, kung ganyan na yung battery ng phone ninyo, it's better to throw it up. Huwag nyo nang tabi dahil pumuputok po talaga yung ganyang mga baterya, like polymer ion. So bumili ako ng bagong baterya para dito. So I hope original na itong battery na nabili natin. Pinapan checking it. Mukha naman siyang original. It's identical sa original battery ng LG G3. So makikita nyo naman na very good condition siya. This came from Gizmo sa Lazada. So if you want to buy it yourself, just click the link on the description. So test natin ngayon kung mabubuksan natin tong phone kung may karga yung baterya. So, yan. Test natin. Open natin. Boot up natin yung phone. May 14% battery pa yung battery na nabili natin. So, sabihin ko sa inyo guys, ang problema ng LG na to, since I already check and tested this LG G3. So, ang main problem ng LG G3 na to guys is hindi siya makakonect sa data, hindi siya makakonect sa internet, sa Wi-Fi. And very cause ng problem nito is yung main chip, which also cause its black screen na very common sa mga LG G3 users. So kung LG G3 user kayo, probably alam niyo na yung problema na to, lalo na kung kasali kayo sa group, na ang pinaka problema ng LG G3 is yung bigla na lang magba-blackout yung screen niyo pag sumobrang init yung phone niyo. So bakit? Kasi sira nga yung main chip, nalulusaw yung bumibitaw yung solder, bumibitaw yung GPU ng device. Kaya kahit umaandar yung CPU niya, nawawala yung GPU niya, kaya nagba-black screen. So ito yung problema ng device na to. Bukod doon, guys, is yun nga, wala tong data, wala rin siyang Wi-Fi. So maraming problema yung device na to, which is yung iba ay beyond repair na, kasi i-repair natin ng replacement ng IC to ay mapapamahal tayo. So I decided to buy a new motherboard for this para na rin makasigurado na hindi na babalik yung problema ng black screen para sa LG G3 na to. So papakita ko sa inyo yung bagong motherboard na binili ko, and then kung paano natin to i-install at aayusin. So let's go. Okay guys, so ito yung motherboard na binili ko from Lazada rin. So I will put the link on the description just in case you want to buy your own motherboard for your LG G3. Ayan. So ito yon, bago to from Lazada. I think these motherboards are also pre-used, pero sabi naman ng seller, and respected naman yung seller na binibilan ko, so far so good. Lahat ng mga motherboard na binibili ko naman sa kanila ay okay. Kung nakakaproblema man is madali naman siyang ibalik, refund at palitan. So ngayon, testingin natin. First, we need to access the motherboard by removing the back cover of the LG G3. So, sa pag-remove ng back cover guys, hindi yan masyadong mahirap. I-remove nyo lang yung screws, and every screws naman is the same sizes, so it's okay to marumble ninyo yung mga screw na to. Okay, so yan, unscrew lang natin yung mga screw from mula sa taas hanggang sa baba. Since yung assembly ng back cover nito is nahati sa dalawa, merong sa taas saka dito sa bandang charging port niya. Now guys, ingatan natin yung mga cover. Simulan natin sa baba. Yan, madali lang naman iangat yan. Halos nakapatong lang yan. Ang nag-hold lang talaga yan is yung screws. So, once natanggal natin yung cover, tatanggalin naman natin yung bottom flex, which is the LCD flex, at saka yung isang flex pa. Yan, magkatabi lang yan. And now guys, iangat naman natin yung motherboard. Yan.
So, dahan-dahan lang sa pag-angat, lalo na kung first time yung gagawin to. Depende kung iingatan nyo yung motherboard. Kung hindi naman, pwede nyo konting bigyan ng pwersa. So, as nakikita nyo guys, itong main chip, yan, nakikita nyo yung exposed na malaking kulay black. Yan yung main chip natin na nagiging cause ng problema. So, ito yung ating bagong motherboard. Yung bagong bili natin, pero pre-use na rin tong isang to. Pero, formatted na siya. So, yan, kita nyo exposed din yung kanyang main chip, which is yung kulay black na nakikita nyo sa pinakagitna. Okay, so now we are going to prepare the new motherboard for installation. So, to prevent it from overheating, magkaroon rin ng ganong problema sa future, lalagyan ko na siya ngayon ng heatsink. So, I will going to use a aluminum foil. Itong aluminum foil ko is may pandikit na siya, so hindi na siya mahirap ilagay. Pero kung wala naman kayong aluminum foil na may pandikit, pwede naman kayong gumamit ng regular na aluminum foil. Make sure lang na hindi siya gagalaw. Pwede kayong gumamit ng pang-ipit o ano namang pwede nyo gamitin adhesive. Nasa sa inyo yan. So ito, ano lang naman to, kumbaga optional lang naman to, pero I highly recommend that you do this guys, kasi para maiwasan nyo yung future problem para sa inyong LG G3. Dahil ito talaga yung pinaka problema ng LG G3. Simula noon pa syempre hanggang ngayon. So ngayon lalagyan ko siya ng heatsink gamit tong aluminum foil. So tignan nyo lang kung paano ko ito i-install guys. Ididikit ko lang siya dyan sa mismong main chip para lang siya kumonek dito sa ating mga metal plating. Yan yung nasa gilid niya, kasi as you can see, hiwalay yung plate dun sa may mismong main chip natin. So yan, nilalapat ko lang siya maigi. Yan, makikita nyo naman yung hugis ng mismong chip is lalabas din, dahil nga pag dinikit mo siyang maigi, yan, babakat yung mismong main chip. At connected na siya dito sa metal bracket o metal cover na narito sa mismong motherboard. Ang purpose nito guys is para yung init ay ma-transfer niya dito sa mismong metal na nasa paligid, para hindi kinakargo ng main chip yung lahat ng init o na i-spread out yung init. Also, naglagay din ako ng heatsink gamit itong yung thermal paste na to. Sa ilalim niyan meron pa tayong thermal paste na kahit paano yung branded. Yan. Kaya so makikita niyo yung liquid na thermal paste, saka meron tayong isa ditong thermal pad, kung tawagin natin, thermal pad. So ang dami niya ito guys. So ito yung heatsink na ginamit ko dito guys, thermal grease, Deepcool Z3. Yan ang linagay ko dyan sa ilalim. So bukod sa may metal aluminum heatsink, didikit yan dito sa ating thermal pad, at yung thermal pad naman i-connect ng ating thermal grease na Deepcool Z3, para naman yun mailipat o ma-transfer yung heat dito sa mismong frame ng assembly nitong ating LCD. So makita nyo naman malaki yung bakal na yan sa buong frame. So ngayon lilipat natin yung camera from the old board into the new board. So madali lang naman maglipat niyan guys. Ingatan nyo lang din, dahil para hindi magkaroon ng problema pa. Yan, transfer natin yung camera. And then ngayon ibabalik natin yung motherboard dito. Pero bago ko siya ibalik guys, I decided to put some thermal grease directly dito sa ating aluminum heatsink dito sa ating motherboard. Konti lang naman, konting-konti lang. Yan, para lang siguradong magdidikit itong thermal pad at saka itong ating motherboard, kasi may konting allowance talaga yan guys kung walang heatsink. Talagang hindi siya magkadikit. So kailangan ko talagang gawin to to make sure na magiging maayos yung transfer ng init sa motherboard going to the frame, para hindi babugbog yung ating main chip at hindi bumigay agad. Okay, so yun, ngayon ilalapat ko na yung ating motherboard dito sa ating frame. Make sure na nailapat nyo maayos, pati yung mga flex. Kung anong tinanggal nating flex, ibabalik natin. And then ibabalik na rin natin guys itong cover dito sa likod ng ating
device. Yun. So, ito yung magsisilbing hahawak o magsisecure nitong ating motherboard dito sa ating phone, sa ating frame. So, unahin ko ilagay yung sa baba. Susunod natin ilagay yung nasa taas. Ngayon guys, lalagyan natin yung battery para matest natin kung okay ba yung ginawa nating proseso at pagre-repair, magre-restore dito sa LG G3 na ito. Lalagyan ko na rin siya ng SIM card para matest natin kung gumagana ba yung SIM card slot, yung kanyang data. So makikita nyo naman guys, ang malaking pagkakaiba ng lobong battery saka dito sa bagong battery na binili natin. So this is the old motherboard. Yan. Takpan na natin at let's go and test this device kung okay ba yung naging repair natin. Okay guys, so nakikita nyo nag-boot up na yung phone natin, yung LG G3, and okay naman siya. As you can see, it is working right now. Yun. Mayroon tayong Wi-Fi, kumokonek tayo sa Wi-Fi, and surprisingly, meron siyang 5 GHz, kaya niyang makadetect ng 5 GHz, kaya niyang kumonek. Also, yung SIM gumagana rin. Kita nyo naman, tumatanggap siya ng mga text messages. Hindi kagaya ng una nating motherboard na hindi gumagana. So, I already tested some applications on this. Nag-install na rin ako ng mga applications. Yan. Yung camera natin, gumagana rin. Front and back camera. Ibig sabihin, hindi natin na-damage yung camera. And then, lahat ng applications guys dito is gumagana. YouTube, Facebook, Messenger, kahit mga games na kaya niyang i-run is gumagana pa rin until now. And surprisingly, for this 7-year-old device, nakakamangha o nakakagulat. So, let's test the speaker. Okay guys, so as you can see, we fully restored this LG G3. So kung nagustuhan nyo yung video na to, please do not forget to like and subscribe. Hit the notification bell para update kayo sa mga future updates natin dito sa Simple Techie YouTube channel natin. And again, this is Chris, always reminding everyone that technology is not that complicated. Bye bye everyone, peace out.